Okay mga kalokotoy, nandito na sila kuya. Vista Air. Kung saan ako kumuha nung aircon nung May. So after 8 months, ngayon lang sila nakapunta dahil ngayon lang din ako nagka-time. Ngayon lang nagkasundo yung schedule namin. So ayan, binabaklas na ni kuya. Ang una niya, di ko na video, ang una niyang binaklas yun dito. Sinusunod niya yung mga lover. Lover ba yan kuya? Mga lover na ang sinusunod ni kuya. Sanay ka naman na kuya dyan, di ba? Oo. Marami na ako ng baklas nito. So yan, sanay na si kuya dyan sa mga baklasan ng aircon. Ang ano ko lang dyan, sabi ko kay Ate Rosel, may maingay sa labas. Pero pakita ko parinig ko sa iyo yung video. Mamaya na. So ayan, nagbabaklas na si kuya ng module. Kailangan mo ba ilaw kuya? So kung titignan nyo sa video maliwanag, pero madilim talaga rito sa amin. Okay, nabaklas na ni kuya yung mukha ng aircon na split type. So ayan, naglalagay sila ng lona yata ito eh. Ayan, naglalagay sila niyan para hindi tumulo sa mga item nyo. So ayan. So ayan, binalot ni kuya yung aircon na split type. Nilagyan nila ng parang tela para dyan tutulo yung tubig sa balde. So yan lang ang cons ng split type aircon, lalo na pag masikip yung bahay kagaya sa amin. Ganyan siya kahirap. Unlike sa window type, yun lang, kapag window type buhat yung mga tao pag maglilinis. Pero pag dito ganyan lang, buga lang. Okay. Okay, fire. So ganyan, pag split type, maingay nga lang kasi meron silang portable na ano, na pressure washer. So yan, kung makikita nyo sa video, may mga usok pa rin ng tubig. Pero ewan ko lang kung maririnig nyo ako kasi nakamas kami dito sa loob. So ayan, ganyan ang process nila kuya. Tapos ang saluhan yan dyan, sa ganyan. So wala naman tubig sa likod, okay naman. Ano binubugaan mo kuya? Drain. Ayun, drain. So ayan mga kalokotoy, binubugaan ni kuya yung drain sa labas. So ang tulo niyan, di ko na mabibidyoan kasi sa likod pa yan eh. Pero sa labas na tulo niyan. So ayan, tapos ka na rito kuya, di ba? So ayan, di ganun ka dumi dito. Mga 4 minutes lang. Kasi weekly ako naglilinis ng filter ko. Unlike sa iba na kung kailan sila may time, ako may time ako lagi. Lalaan ako ng panahon para kung makikita nyo rito, hindi siya babaon yung dumi dyan. Kasi pag bumaon na yung dumi dyan, mas mahirap na maglinis. So ngayon, papunta na kami sa labas para sa condenser yun kuya, di ba? Opo. Sa condenser. Kasi yun ang pinakamarumi kasi tabing kalsada kami. Okay, koppel, super inverter 3 after 8 months. Condenser niya
Kung makikita nyo sa video, ganyan siya kadumi. Tapos yung gilid, ganyan siya kadumi kung makikita nyo. Sobrang dumi niyan 8 months. Dahil kasi nasa tabi kami ng kalsada, kaya ganyan siya kadumi. Pati yung mga hose niya, madumi na din. So ayan. So ayan, nilinisan ni Kuya yung mukha ng ano. Ayan o, kung makikita nyo, di siya ganun kadumi. Kasi alaga yan sa filter. O ayan, makikita nyo. Ganyan siya kadumi. Dumi, grabe. 8 buwan. So ayan o, makikita nyo yung pader ko, dumumi na naman. Kung makikita nyo yung tubig, itim. Ayan o, itim. Ayan, itim. Talikabok, 8 buwan. So, binabaklas ni Kuya yung harap ng condenser. Kuya, ba't mo binabaklas yan? Para mabuga mo sa loob. Para, yun, mga kalokotoy. Kaya bubuksan ni Kuya yung mukha niya para mabugahan palalo yung loob. Para mas lalong malinis. Kasi kitang-kita nyo naman sa loob ng 8 buwan. So, yan ang itsura ng fin ng koppel Super Inverter 3. Yan siya. So ayan, binugana ni Kuya. Hindi ko na videoan kanina nung umpisa. Pero yan ang itsura niya. Ayan o. Yaki. Kaya ganyan yan kasi tabing kalsada. Putik na putik. Ano? 8 months. Kaya siya 8 months kasi hindi kami magkasalubong ng schedule ng Vista Air. Pag okay ako, sila hindi pwede. Pag okay sila, ako hindi pwede. Tsaka nung nakaraan, di natuloy kasi may bagyo. Siyempre, nasa labas, mababasa yung mga tao, kawawa naman. Kaya ngayon pa lang ako nagka-time na linisan. So ayan, pending muna kami kasi wala nang tubig yung planggana namin. So ayan, kung makikita nyo dito sa video, sa loob, malinis na siya. Sa likod, yung kaninang itim na, medyo okay na yung pins niya. Yung dito, okay na, konting buhos pa. So ayan. Yan, tapos na yung final na bugan ni Kuya ng pressure washer. So okay na siya. Kung sa video makikita niya parang madumi, hindi. Sa personal hindi na siya. Puti na yung fins niya, parang brand new na yan. Kahit yun dito. Ayan, na rin yung malinis na yan. Kala niyo madumi pero malinis na. Pero itim na yan, mancha na siguro yan. Malinis na siya. So, Vista Air ang nagano, kung saan ako bumili. Sa kanila na rin ako nagpalinis para alam nila yung ginagawa nila. So ayan, binabalik na ni Kuya yung casing. Case cover. So ganoon lang, push back lang. Pag di kayo professional, sira.
So ayan, Ano na i-cake yan? nakabit na ni Kuya yung cover, yung pinaka-cover ng filter. So kinakabit na ni Kuya yung mga module. Kasi tinanggal kasi tinanggal yung buong mukha, yung buong case cover. So ganyan siya hirap. Pwede nyong i-DIY pero nasa sa inyo na yan. Kami magbabayad na lang kami ng marunong talaga. So ayan, tapos na. Ang quick process lang, inabot ng mga 30 minutes. Mahirap lang kasi yung area namin masikip. Tapos sa likod pa yung condenser kaya mahirap talaga.